ka-idol, magandang umaga. Mayroon naman tayong parakits na lovebird, Philippine lovebird. Ayan mga idol. Ayan mga idol, magandang umaga sa inyo lahat. Iba na naman itong ating alagaan ngayon. Meron na naman tayong bagong materialis. Kahit paano may konting income mga idol. Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat din sa aking mga subscriber ko dyan sa ibang bansa, mga OFW. Ayan mga ka-idol, naglalambing-lambing na sila. Ayan mga ka-idol, mga viewers ko dyan sa ibang bansa, mga OFW, maraming salamat sa inyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Sa lahat dyan na mga nanonood ng YouTube channel, mga silent viewers, maraming salamat sa inyo lahat. Saan man kayong sulok ng mundo, mapa ibang bansa man o dito sa Pilipinas, maraming salamat sa inyong lahat. At sana isuportahan nyo pa ako sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyong lahat. God first. Bye bye.